Sabi nila, kung may talento ka, huwag itong ikubli, sa halip, i-share mo na. Tulad nitong isang fashion designer na nakapagbigay ng inspirasyon sa lahat matapos makilala ang obra sa social media at telebisyon. Walang iba kundi ang 23 years old na si Maverick Francisco Oyaw ng Basilan Province. Mayong buntag, Maeve, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, buenos dias, mga kapuso. Yes, Maeve, left and right talaga ngayon ang mga nagre-request ng mga fashion outfit mula sa iyo. Considering na nagugustuhan talaga nila ang mga unique creations mo, ano ang masasabi mo rito? Actually po sir, sa tuwing may client po na pumupunta po sa akin na nagpapa-customize ng damit. So, yun po. And thankful din po ako kasi karamihan po sa mga client ko is napakabait din po sobra and willing po sila to support my progress in this industry. Wow, what a nice appreciation, Maeve. Ito, being a kuya to your sister, dito nagsimulang makilala sa social media ang iyong talento sa fashion designing. Kwentuhan mo naman kami kung paano mo nabuo ang eleganteng JS Prom dress na ginawa mo para sa iyong kapatid. Flattered pa rin po ako sir until now kasi it's been 3 years na since nagawa ko po yung dress and until now po may mga articles pa rin po na lumalabas and madami pa rin po nakaka-appreciate. Actually sir, siguro dahil sa backstory, dahil nag-viral, pero yung mga materials kasi na ginamit ko dun is not into yung ginagawa talaga, kahit yun lang ginamit ko sa dress, nag-viral siya and nakaabot siya sa mga sikat na designers. Wow, Maeve, talagang napaka-creative. Ang ganda ng iyong mga dress creations. Paano mo ba na-develop ang ganitong kakayanan? Siguro sir, constant progress. And dahil din po sa mga clients ko po, kaya thankful din po ako sa kanila. Each pieces po, nagde-develop po yung skills ko. Kaya game na game po ako sa tuwing may mga client na nagpapagawa po sa akin. Kasi hindi lang po ako gumagawa ng masterpiece, nade-develop ko din po kung ano yung meron ako for my future client and for my future din po. Talagang napaka-brilliant talaga ang iyong mga iniisip. Maeve, naipakita mo rin sa mga gawa mong moda ang kultura ng ating mga kapusong yakan through the integration of yakan weave cloth na tinatawag na tenum at ang Muslim-inspired malong batik. Bakit mo naisipan to include this in your masterpieces? Ako, opo, Sir Efren. Actually po, as a designer po, parang yun po yung gusto kong i-advocate na parang spread yung awareness and kung ano talaga meron yung Basilan. Kasi actually, sir, kung mapapansin po natin, when it comes to this industry, parang wala pa pong masyado or wala pa po naging kilalang fashion designer na tubong Basilan or Basileño. So gusto ko po yun i-bring up to this industry and sana makilala din yung Basilan as fashion and also makilala din po kung ano yung meron kami na may pagmamalaki which is yung yakan cloth, yung tenon, yung sinaluan and seputangan and not just locally and may pagmamayabang din po internationally. Yes, and Maeve, kwentuhan mo naman kami yung latest masterpiece mo na talagang memorable para sa iyo and even to your client. Actually po, Sir Efren, kami yung latest piece ko po kasi actually kailangan ko po siya i-ship into Manila sa client ko po. And meron lang po ako a week to make that. Pero yung details ko po, ginawa ko po sa Basilan. And medyo hassle po yung mga materials dito ko binili sa Zamboanga kasi wala po kaming resources na nagabenta po sa Basilan. And kailangan ko yung i-travel dito sa Zamboanga kasi ipapadeliver ko siya through Cebu Cargo, Cebu Pacific Cargo. So yung ginawa ko sir, hindi ko siya binuo dun. Instead, yung details dun ko po ginawa sa Basilan. And ni-ship ko po siya dito early, dinala ko po sa Zamboanga para i-assemble. So in-assemble ko siya a day before kung ipapadala sa Cebu Pacific Cargo sa airport. Kasi meron din po akong dalawang dress na kailangan gawin for the client dito din sa so medyo hectic po. And actually po, na-ship ko naman siya ng maayos and receive po ni client. And actually, I think nag-best dress siya sa party. So yung dress po is an avant-garde high fashion silhouette inspired by Maria Clara sleeves po.
Happy po kasi standout po siya sa red carpet and confident din po yung client ko na gumamit sa Taguig City. Aba, talagang iti-treasure mo yan. And Maeve, having this kind of skill or talent, paano ito nakakatulong sa iyo? Naku po sir, apakalaking tulong po. Since pandemic po, actually, isa to sa mga nag-provide po para sa family ko. And di ko po ina-expect na because of that turning point na makakatulong din po ako sa family ko. So actually ngayon sir, medyo may kita na, so nakakapag-give back na ako sa family, nakakatulong na ako sa bagbayad ng mga bills, and also supply food for the table. So apakalaking tulong po talaga. And hindi ko po ina-expect na yung talent ko, isa sa magiging parang supply po for the family. And of course, Maeve, as a fashion design influencer also, maraming mga kapuso ngayon ang na-inspire to express much of their creativity sa pagdedesenyo ng damit. Ano ang secret tips na pwede mong ibahagi sa kanila? Sa mga may balak po dyan mag-DIY ng damit or mag-pursue ng career sa fashion designing, tatagan nyo po yung passion nyo and be patient kasi kailangan po ng mahabang pasensya po ang pagiging designer sa pagtabas ng tela, sa pagtahi, and most especially sa pagde-design. So kailangan po maging consistent sa design na see to it na yun po yung ini-aim ko ngayon to find my trademark as a designer, as a Basileño designer. So sa mga young ones dyan na na-inspire, continue your passion po. And same sa akin, kino-continue ko din yung passion and finding a great trademark for Basilan as a whole. Muchísimas gracias, May, por el de tu talento que comparti tú aquí na diatong programa El At Home with GMA Regional TV. Muchísimas gracias otra vez. Nako, apaka-grateful ko po. Thank you po for these wonderful opportunities. Napaka-grateful ko po kasi I think after the pandemic po, ito po yung first interview po. And I'm so happy po sir, parang belated birthday gift ko na po bilang turning 23rd kahapon. Thank you po At Home with GMA Regional TV. So blessed for this wonderful opportunity. Maraming salamat po.